Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa April 2025 Inflation Report. We are pleased to welcome the press and our media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Bago po natin simulan ng inflation report, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-livestream sa ating PSA Facebook page, YouTube, and TikTok. Updates are also tweeted via X with the hashtag PHCPI. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paggalaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Abril. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Abril 2025. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 1.4% nitong Abril 2025. Noong Marso 2025, ang inflation ay naitala sa 1.8% at 3.8% naman noong Abril 2024. Ang average inflation mula Enero hanggang Abril 2025 ay nasa antas na 2.0%. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Abril 2025 kaysa noong Marso ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 0.9%. Ito ay may 82.3% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal products na may negative 7.4% inflation, particular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 2.3% inflation, particular dito ang presyo ng talong, at fish and other seafood na may 4.3% inflation tulad ng galunggong. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Abril kumpara noong Marso ay ang mas mabilis ang pagbaba ng presyo ng transport sa antas na negative 2.1% inflation. Ito ay may 15.2% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang mga pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 12.4% inflation at diesel na may negative 8.3% inflation. Pagdating naman sa overall inflation nitong Abril, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.9% inflation at 39.5% share. Ang tatlong pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Kuryente na may 5.4% inflation. Renta sa bahay na may 1.7% inflation at bayad sa supply ng tubig na may 6.3% inflation. Ang food and non-alcoholic beverages ang pangalawa sa may pinakamalaking share sa pangkalatang inflation nitong Abril 2025. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 0.9% inflation at 24.6% share sa pangkalatang inflation sa bansa. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 7.7% inflation, particular dito ang karne ng baboy. Fish and other seafood na may 4.3% inflation tulad ng galunggong. At milk, other dairy products and eggs na may 4.0% inflation, particular dito ang itlog. Ang pangatlong commodity group na may pinakamalaking kontribusyon sa pangkalatang inflation nitong Abril ay ang restaurants and accommodation services na may 2.3% inflation at 15.2% share.
Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe and the like na may 2.2% inflation. Ang 5 pangunahing commodities na nag-ambag sa overall inflation nitong Abril 2025 ay ang mga sumusunod. Karne ng baboy na may 10.3% inflation o 0.3 percentage point share. Restaurants, cafe and the like na may 2.2% inflation at 0.2 percentage point share. Kuryente na may 5.4% inflation at 0.2 percentage point share. Renta sa bahay na may 1.7% inflation at 0.2 percentage point share. At karne ng manok na may 9.7% inflation at 0.2 percentage point share. Sa 13 commodity groups, 5 ang nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng inflation nitong Abril 2025 kumpara noong Marso. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 0.9% inflation. Clothing and footwear na may 1.6% inflation. Information and communication na may 0.3% inflation. Recreation, sport and culture na may 2.1% inflation. Personal care and miscellaneous goods and services na may 2.5% inflation. Nagtala naman ng mas mabilis na pagbaba ng presyo nitong Abril 2025 ang transport na may negative 2.1% inflation. Samantala, mas mataas ang naitalang inflation rate nitong Abril 2025 kumpara noong Marso sa mga sumusunod na commodity group. Alcoholic beverages and tobacco na may 3.7% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 2.9% inflation. At health na may 2.4% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Marso 2025 ang mga sumusunod na commodity groups. Furnishing, household equipment, and routine maintenance. Household maintenance na may 2.1% inflation. Education services na may 4.2% inflation. Restaurants and accommodation services na may 2.3% inflation at financial services na may 0% inflation. Sa 11 pangkat ng pagkain, 5 ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Abril. Ito ang mga sumusunod. Meat and other parts of slaughtered land animals na may 7.7% inflation, particular dito ang karne ng baboy. Fish and other seafood na may 4.3% inflation tulad ng galunggong. Fruits and nuts na may 6.2% inflation gaya ng saging. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 2.3% inflation, particular dito ang talong. At ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 3.4% inflation gaya ng luya. Mas mabilis naman ng pagbaba ng presyo ang naitala nitong Abril 2025 sa mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Bigas na may negative 10.9% inflation. Mais na may negative 4.9% inflation. At sugar, confectionery, and desserts na may negative 0.7% inflation tulad ng asukal na pula. Samantala, nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Abril 2025 ang mga sumusunod na grupo ng pagkain. Milk and other dairy products and eggs na may 4.0% inflation, particular dito ang itlog, at oils and fats na may 4.7% inflation tulad ng mantika. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Marso 2025 ang flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 1.3% inflation. Ang core inflation kung saan hindi sinasama ang mga piling food and energy commodities na magalaw ang presyo ay nanatili sa antas ng inflation noong Marso 2025 na nasa 2.2%. Noong Abril 2024, ang core inflation ay nasa antas na 3.2%. Pagdating naman sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumili sa antas na 2.4% nitong Abril 2025. Noong Marso 2025, ito ay naitala sa antas na 2.1% at 2.8% naman noong Abril 2024. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Abril 2025 kaysa noong Marso sa National Capital Region ay ang mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng housing,
water, electricity, gas, and other fuels na may 5.1% inflation. Ito ay may 98.1% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels sa National Capital Region ay ang mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng kuryente na may 18.2% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Abril 2025 ay bumagal sa antas na 1.2%. Noong Marso 2025, ito ay naitala sa 1.8% at 4.1% naman noong Abril 2024. Ang paunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Abril 2025 kaysa noong Marso sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 0.6%. Ito ay may 80.9% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal products na may negative 7.9% inflation, particular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may 2.2% inflation, particular dito ang talong, at fish and other seafood na may 4.0% inflation tulad ng galunggong. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Abril 2025 kaysa noong Marso sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng transport na may negative 2.0% inflation. Ito ay may 14.8% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang mga pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng transport ay ang mas mabilis sa pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 12.3% inflation at diesel na may negative 8.2% inflation. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region itong Abril 2025 ay naitala sa Cordillera Administrative Region at Region 2 o Cagayan Valley na parehas magkaroon ng 2.0% inflation. Samantala, dalawang riyon sa labas ng National Capital Region ang nagtala ng negative inflation nitong Abril 2025. Ito ay ang Region 12 o Soc-Sargen na may negative 1.4% inflation mula sa negative 0.2% inflation noong Marso 2025. Sumunod ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may negative 1.3% inflation mula sa 0.2% inflation noong Marso 2025. Kung iambing sa inflation noong Marso 2025, lahat ng riyon sa labas ng National Capital Region ay nagtala ng mas mababang inflation rates nitong Abril 2025. Ang Region 9 o Zamboanga Peninsula ay nagtala ng 0% inflation. Samantala, ang Region 12, Soc-Sargen at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay nagtala naman ng deflation o negative inflation nitong Abril 2025. Ang inflation para sa bottom 30% income households nitong Abril 2025 ay bumagal din sa antas na 0.1%. Noong Marso 2025, ito ay naitala sa antas na 1.1% at 5.3% naman noong Abril 2024. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Abril 2025 ay nasa antas na 1.3%. Ang mga pangunahing dahilan ng mas mabagal na pagtaas ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Abril 2025 ay ang mas mabagal o pagbaba ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may negative 1.2% inflation at 92.1% share. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa bottom 30% income households nitong Abril 2025 ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng transport na may negative 1.4% inflation at 6.4% share.
Ang 5 pangunahing commodities na nag-ambag sa overall inflation para sa bottom 30% income households nitong Abril 2025 ay ang mga sumusunod. Karne ng baboy na may 10.5% inflation at 0.2 percentage point share. Restaurants, cafe and the like na may 2.6% inflation at 0.1 percentage point share. Karne ng manok na may 9.2% inflation at 0.1 percentage point share. Other pelagic fish tulad ng tilapia na may 3.0% inflation at 0.1 percentage point share. Itlog na may 8.5% inflation at 0.1 percentage point share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Abril 2025. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat Undersecretary Mapa para sa ulat ng April 2025 inflation. Bago po natin simulan ng Q&A segment, nais po namin ipahayag ng ating press kits para sa ating online participants ay aming ipapadala po via email. Ipapamigay naman po dito ang press kits para sa ating mga on-site participants. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized, and for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo? Yes, sir. Enas, good morning. Morning. Mikael Flores of Reuters. Sir, pa-confirm lang, the 1.4 is the lowest since November 2019 pa? Okay. Ang ating Abril 2025 inflation na nasa 1.4% ay tama ka, this is the lowest since November 2019, kung saan yung inflation rate natin noon ay 1.2%. And sir, if you look at the inflation levels from last year, still elevated between 3.9 and up to 4.4 in July 2024. So, do we expect parang an inflation of around 1 point something in the next few months just on account of base effects? May mga, of course, may mga factors tayo doon sa posibleng direksyon ng inflation natin sa mga susunod na buwan. Una, yung mga good news naman ay, of course, alam natin na yung pinakamataas na weight doon sa ating basket ay bigas. At ito ay talagang pababa na. Itong Abril 2025, ang ating inflation for rice ay nasa negative 10.9%. So malaking contribution ito doon sa pagbaba ng presyo ng overall na bilihin at serbisyo sa bansa. Nakatulong din yung pagbaba ng vegetables, isa ito sa mga matataas din yung weight niya. Of course, slow down tayo dun sa fish. May mga items tayo na medyo tumaas tulad nung or mas mataas pa ang level. Una yung meat, particularly yung karne ng baboy, ito ay nasa 10.3% inflation pa, although this is slightly lower than 10.8% nung Marso. Kasama dito yung karne ng manok na bumaba na rin 9.7% nitong Abril compared sa 10.9% noong Marso. So itong dalawang particular items na to kasi malaki yung contribution nila doon sa meat and other parts of slaughtered land animals na may mga 6.4% na weight. So sila yung posibleng mag-contribute doon sa upward swing naman ng ating inflation rate. Ang isa rin na nag-contribute nitong Abril, of course, yung bayad sa kuryente na mataas din yung ating inflation rate. Kanina nasabi ko for NCR, it's 18%, kaya mas mataas yung ating inflation rate for the National Capital Region. Overall, yung ating inflation rate for electricity nitong Abril ay nasa 5.4%,
mula negative 0.7% noong Marso. So there are factors that would contribute to slow down other than the base effect. But there are also factors that would contribute to upward movement, no? So of course depende 'yon sa data na makokolekta natin itong May. Thank you. Thank you, sir. Next question, please. Okay, we have a yes, Miss Jin Kim. Ay, good morning po, Morning. NS. For soundbite purposes, can we get the drivers behind the increase dun sa housing, water, electricity, gas? Ang pinakamataas na ang pinakamalaking kontribusyon doon sa housing, water, electricity, gas and other fuels ay ang inflation rate para doon sa bayad sa kuryente, ano? Kung saan ang inflation rate niya ay nasa 5.4% electricity. Ito yung electricity from all sources. Ang inflation rate niya ay 5.4%, no? So mataas yung kanyang contribution doon sa overall inflation rate for this basket. And then, NS, can we get rice prices din po? Okay. Of course, patuloy yung pagbaba ng presyo ng bigas itong buwan ng Abril. Alam natin, we are tracking three varieties, no, of rice, yung regular milled, yung well milled, and special rice. So nitong Abril 2025, ang average price ng isang kilo ng regular milled rice buong Pilipinas ay nasa 44.45 pesos, 44.45 pesos. Ito ay of course mas mababa kumpara nung Abril 2024 na nasa 51 pesos and 25 centavos. So 44 pesos and 45 centavos ngayong Abril 2025 versus 51 pesos and 25 centavos noong Abril 2024. Kaya dito sa regular meal, actually mataas yung ating pagbaba ng presyo, no? Negative 13.3% year on year. Nung Marso naman 2025, ito ay nasa 46 pesos and 09 centavos average. May pagbaba rin month on month na negative 3.6% rate. So sa regular meal mas malaki ang bagsak ng presyo year on year. Sa well-milled rice naman, ang average price per kilo nitong Abril 2025 ay nasa 50 pesos and 54 centavos per kilo kumpara nung Abril 2024 na nasa 56 pesos and 42 centavos per kilo. So year on year, mayroon siyang drop na 10.4%, negative 10.4% bali yung inflation ng well-milled rice. Last March 2025, ito ay nasa 52 pesos and 25 centavos. So month on month, may pagbaba rin ng 3.3%. On the other hand, yung last na lang ay special rice. Yung average price noong Abril 2025, 1 kilo ay nasa 60 pesos and 69 centavos kumpara nung Abril 2024 na nasa 64 pesos and 68 centavos. So may year-on-year drop siya na 6.2%. Nung March 2025, ang average price ng special rice, 1 kilo ay nasa 62 pesos and 15 centavos. So may month-on-month change din, pagbaba na 2.3%. Thank you. Sorry, last question, promise. Faster year-on-year increases sa milk and other dairy products, pati eggs, flour bread. Can we get the reason for this? Tama ka, no? Ito yung isa sa mga commodity items na tumaas yung ating inflation rate nitong Abril 2025. Ang group na ito, milk, other dairy products and eggs. Itong Abril 2025, ito ay nasa 4.0% inflation rate versus last month, nung March 2025 na nasa 3.4%. Ang isa sa mga nag-contribute dito ay yung presyo ng itlog, ano? Ang inflation rate ng eggs ay nasa 8.4% inflation noong Abril versus 6.5% naman nung March. So
ito yung item na nagpataas sa inflation rate for this basket: milk, other dairy products, and eggs. Thank you. Thank you, sir. We have a question. First from UNTV. Hello po, good morning, Yusek. If ever po ba na yung pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas, may ina-anticipate po ba tayong impact nito sa inflation? Thank you po. Of course, mas malaki ang impact pag umabot na dun sa 20 pesos no yung price. Binabantayan natin ito sa ngayon. Sabi ko nga kanina dun sa regular milk nasa 40 pesos level, negative 10 point or 13.3% na, no. So pag bumaba pa ito, of course, mas malaki yung contribution niya doon sa pagbaba ng overall inflation, kasi sabi ko nga kanina, yung bigas ang isa sa may pinakamataas na weight sa ating overall inflation basket. Ito ay may weight na 8.9%. Mas mataas pa ang weight nito sa ating inflation rate for the bottom 30% income household. So substantial ang magiging contribution niya doon sa downward trend ng ating overall inflation. But of course, we will rely on the data that we will get. Marami tayong mga outlets na tinatrack sa buong Pilipinas para dito sa presyo ng bigas. Sa National Capital Region, for example, may mga 120 sample outlets tayo na nagbebenta ng bigas. Areas outside the National Capital Region, ito ay more than 600 outlets. So substantial yung ating data dito para makita talaga yung movement ng presyo ng bigas at yung contribution niya sa overall inflation. Thank you. Thank you, sir. Okay, next question. We have from Business World. Good morning po. Morning. I have a question po about sa meat of pigs. Meat of pigs po. Kahit po bumaba na 10.8, tapos ngayon na 10.3, isa rin po to sa top 5 contributors ng inflation. Would you say po ba na contained na po yun sa outbreak, yun sa ASW, yun sa African swine flu? Kaya po nagkaroon ng parang kaunting pagbaba. It's a slight drop, but the price difference is still substantial kasi nasa 10% pa rin, ano. In fact, sabi ko nga kanina, dito sa food basket natin, itong presyo ng baboy at saka yung manok ang dalawang items na talagang nag-contribute. Medyo mataas yung ating presyo ngayon sa baboy, ibigay ko lang yung datos natin, yung tinatrack natin. May mga items tayo na tinatrack for the price of pork. Ang isa ay yung fresh pork kasim, 1 kilogram. Average price sa buong bansa nitong Abril 2025 ay nasa 364 pesos and 79 centavos. Compared Abril 2024, ito ay nasa 333 pesos lang and 29 centavos. So dito may pagtaas tayo na 9.5%. Yung presyo ng fresh pork liempo, 1 kilogram. Nitong Abril 2025, ang average price sa buong Pilipinas ay nasa 381 pesos and 2 centavos. Kumpara nung Abril 2024 na nasa 347 pesos and 20 centavos lang. So again, may substantial increase tayo, 9.7%. Yung last, yung fresh pork meat with bones, ang average price sa buong Pilipinas ay nasa 326 pesos and 65 centavos nitong Abril 2025 kumpara noong presyohan noong nakaraang taon, Abril 2024, na nasa 298 pesos and 86 centavos lang. So again, may price increase tayo or increase na mga nasa 9.3%. So bumagal siya pero konti, but the price is still the price increase is still substantial, near 10%. Yes po. Thank you. Another questions po sa vegetables, tubers, and etc. You mentioned po specifically talong. May causes po ba nito? Related po ba to sa seasonal factors? It's basically one main factor is production. So mataas yung ating production. Tomorrow we will release the value production and agriculture and fisheries. So I just don't know kung may specific item doon, eggplant, no. Pero isa dito ay yung production natin, kaya bumaba siya. Yung ating eggplant,
substantial yung decrease niya, no? Nasa 23.1% inflation rate nito noong Marso 2025 and then bumaba siya sa 1.1% noong Abril 2025. Thank you. po. Thank you, sir. We still have a question from Business Mirror. Good morning po, Morning. NS. Ask ko lang po yung sa core inflation. Bakit po nanatili pa rin siya sa 2.2% kagaya po nung sa March? May mga, sabi ko nga kanina, may mga items kasi tayo na tinatanggal doon sa core inflation, ano? Ito yung mga magalaw na mga items at ito yung mga items na mas malaki yung kanilang drop sa prices nitong March, particularly ito bigas. So, alam natin yung bigas, well, excluded kasi yon sa core inflation at yung bigas ay bumaba siya so hindi siya counted doon. Yung mga items na nandoon sa core inflation and were not in a way nandoon sa basket natin that were not excluded, sila yung medyo stable yung prices. So that's why you still have that 2.2%. So yung contributor sa overall inflation na wala sa core inflation, yung apat na items na mga negative inflation ay of course cereals, bigas in particular, negative 10.5% siya, wala doon sa core. Pangalawa, yung gasolina. Kanina, sinabi ko nga, yung kanyang inflation rate ay negative 12.2%. Wala rin siya doon sa core inflation. Diesel, ang kanyang inflation rate ay negative 8.3%. Wala rin siya sa core inflation. At yung fruit-bearing vegetables, fresh or chilled, na may negative 3.9% inflation siya noong Abril, wala rin siya doon sa core inflation. Kaya yung mga negative, nandun siya sa overall pero wala siya sa core. Kaya mas malaki yung drop ng overall inflation month on month compared to the core inflation. Thank you. Thank you, sir. We have first from Bloomberg before GMA News. Background lang, yung pagbagsak po ng presyo ng bigas ay pinakamabilis ba simula kailan? Check natin time series. How far? We'll pick it up. Pag hindi, papadala na lang namin. May price pa tayo. Time series. Thank you po. Okay. Well, I have actually the time series. Regular meal na lang. Difference. Padala na lang namin. Pwede. Kasi mahaba yung series mula 2018. They just get the price difference month on month. And then we will provide data later. Thank you. Okay, thank you po. And then we'll proceed. Question from Ms. Bernadette Reyes from GMA. Good morning. Naririnig. Ayan, okay po. Sir, tama po, no, NCR lang yung tumaas and the rest of the regions bumaba. What does this mean po? Ibig bang sabihin, mahal po talagang mamuhay sa Metro Manila? Thank you. Well, dito nakikita natin, magkaiba kasi yung basket, yung commodities, saka yung weight, kumbaga yung share ng budget ng mga households sa NCR sa mga different items doon sa inflation basket or CPI basket natin kumpara doon sa labas ng National Capital Region. Dito sa National Capital Region, ang mataas na may weight ay hindi actually yung bigas, yung electricity. So malaki yung weight ng electricity. Yung electricity, for example, overall weight, 5.9. Yung overall weight ng housing, water, electricity, gas, and other fuels dito sa National Capital Region ay nasa 27%. Yung food niya ay nasa 26.8%. So yung basket ng housing, water, electricity, gas, and other fuels, mas mataas siya slightly kumpara doon sa food basket for households in the National Capital Region. And kanina napakita natin na itong basket na to, yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, siya yung may mataas na inflation rate. In particular, yung kuryente. Kasi substantial yung increase ng price ng electricity dito sa National Capital Region. Noong Abril 2025, yung inflation rate ng electricity, kanina na-mention ko nga, ay nasa
18.2%. And the electricity has a large weight doon sa housing, water, electricity, gas, and other fuels. So yun lang, mas malaki ang presyo, ang pagtaas ng presyo doon sa pagkonsumo natin ng kuryente, at yun yung nag-trigger kung bakit tumaas yung inflation rate natin sa National Capital Region kumpara naman doon sa mga households outside the National Capital Region. Thank you. Sa outside NCR, paano naman yung kanilang basket? How does it differ from NCR? Thank you. Okay, yung areas outside NCR, for example, of course, substantial yung kanyang food. Ang food basket natin, ang weight ng food basket ay nasa 36.8%. Yung ating housing, water, electricity, gas, and other fuels naman ay nasa 19.8% lang. So mas mababa yung substantial, no? Yung weight ng housing, water, electricity, gas, and other fuels doon sa mga households outside National Capital Region. Dito naman sa areas in the NCR households, pinakamataas yung housing, water, electricity, gas, and other fuels. So yun yung mga nag-explain kung bakit nagkakaiba yung trend natin sa NCR, particularly pag tumataas yung electricity, rental, kasi malaki yung kanilang contribution doon sa overall inflation for the National Capital Region. Thank you. Does it mean na it's both consumption and price po na nag-contribute, pati yung pagkonsumo or how much Yeah, you consume? in a way, dahil sabi ko nga, malaki yung kinukonsume mo related doon sa housing, renta sa bahay, kaya di ba palaging lumalabas yon sa mga nagko-contribute doon, yung supply sa kuryente, supply sa tubig, LPG, yun yung mga isa sa mga substantial contributor, no, itong housing, water, electricity, gas, and other fuels. Of course, nagko-contribute naman yung sa food. Pero ngayon, sabi ko nga, while the food inflation decrease substantially, ito namang housing, water, electricity, gas, and other fuels yung medyo tumaas, particularly yung price of electricity payment. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have a question from Ms. Carrie. Hello? Ayan. Good morning. Sa gas and other fuels po, yung pagtaas po ng konsumo, would you attribute this po, syempre, April, start po ng summer, for soundbite lang din po? Yeah, well, of course, it follows the supply and the demand, no? Dahil tumataas talaga pag summer, so siguro nagkakaroon tayo ng pag-angat doon sa presyo dahil doon sa mga supply natin. Ito tinitingnan ng maigi ng Philippine Statistics Authority kasi nga sabi ko kanina, ito yung trigger, isa sa mga importanteng component na nagpataas sa presyo or sa inflation ng National Capital Region. So we are tracking this for the month of May, but we saw and you can check your electricity bills, makikita nyo na may pagtaas talaga nung Abril kumpara nung mga nakaraang buwan. Thank you. How about sa tubig po, Yusek? May Sa- ganito rin. Sa supply sa tubig for overall, ang ating inflation rate dyan ay tumaas din 6.3%. Nitong Abril kumpara noong Marso na nasa 5.9%. So mas mataas siya, although yung kanyang increase kasi hindi ganoon kalaki, unlike doon sa electricity. But we are also seeing increase in the price, no, doon sa bayad sa supply ng tubig. Thank you. Last na lang po, sorry. Nung April din po kasi nagpatupad ng fare hike ang LRT. Hindi po ba siya naramdaman sa inflation? Thank you po. Well, check natin yung data. May specific line yung ating fare for train. Okay.
Yes, nakita natin passenger transport by train, no? Ito ay may inflation rate na 15.5%, 15.5%. So may increase siya. Although yung weight niya kasi sa basket medyo maliit, 0.02%. So nagkaroon tayo ng inflation rate dito na double digit, but the effects dun sa overall inflation rate natin ay very very small given yung kanyang weight doon sa basket. Thank you. Thank you, sir. Thank you for the questions. Any other questions from our on-site? Yes, Ms. Titas. Kaliba, pag-election, nagkakaroon ng effect sa presyo ng mga bilihin or hindi naman? Wala naman. Hindi naman nakikita. Ang isang pwedeng makita natin, yung impact niya doon sa consumption ng mga households. No? Malalaman natin yun sa Thursday when we report the GDP kung nandoon yung may uptick sa household final consumption expenditure kasi doon yung konsumo ng mga households. No? Pero dito, hindi naman siya nakikita talaga na every time there's an election, there's a spike kasi nakikita natin ngayon, itong mula January, for example, mabababa yung ating mga na-report na inflation rate. So, not really due to election. Thank you. Thank you po. Okay, thank you, sir. Thank you, Ms. Titas. Okay, let's proceed with the question online. Since Rice was already informed earlier, we have another question from Ms. Eileen. May I have the monthly inflation numbers of rice from January to April? And do you have the data on how much rice is bought or sold in the country in a month on the average? Okay, yung ating rice inflation muna, mula Enero hanggang Abril 2025, Enero ito ay negative. Negative na yung rice inflation natin ngayong 2025. Ano? So January ito ay nasa negative 2.3%. Noong Pebrero ito ay nasa negative 4.9%. Marso negative 7.7%. At itong Abril nga, sabi ko kanina, ito ay nasa negative 10.9%. Okay, thank you, sir. Yung Then- pangalawang tanong niya dun sa consumption, Yes po. wala tayong datos on the consumption talaga. May datos tayo dun sa ating production, dun sa ating importation, at may datos tayo generally dito sa annual per capita consumption of rice, no? As reported by the FAO, yung ating kinukunan ng data. So yun yung general, not really on a month-on-month, but annual average per capita consumption of rice. Thank you. Thank you, sir. Then we have another question online from Inquirer. Does the PSA have data on the effect of the peso appreciation on April inflation? If yes, how big was the impact of the stronger peso on the slower April CPI? We don't have that analysis yet, but that is something for economists, researchers to look into. Although nakikita natin yan in the past na may mga delayed or lag effects, no, yung galaw doon sa peso dollar exchange rate, but the PSA don't have that study or data at the moment. Thank you. Thank you, sir. Okay, any other questions from our on-site and online participants? Okay. If there are no more questions, we would like to end our Q&A segment. But before we close, we would like to extend our invitation to our viewers and media partners to the major events of PSA this 2025. First, we have the 4th National Convention on Civil Registration and Vital Statistics that will be held on July 28 to 30, 2025 at SMX Convention Center, Clark. This will be about the updates on laws, policies, and issuances on procedures on civil registration. And also, there will be an awarding of the Outstanding and Most Innovative Local Civil Registry Office for 2024. Next, the first National Community-Based Monitoring System Convention will be on 30 September and will highlight the CBMS crucial role in data-driven governance.
The convention will also give recognition to individuals, organizations, and government units for their contributions to the CBMS. Our next is the 36th National Statistics Month, which will be in October. This aims to raise awareness on the importance of data and statistics among Filipinos. And finally, the 16th National Convention on Statistics, or NCS, will be on October 1 to 3, 2025. This is conducted every 3 years, and the NCS brings together experts from the government, academe, and our development partners. We call on everyone to join in our upcoming events. Details will be posted and announced on our website and Facebook page. Okay, so once again, thank you for our press and media partners for joining us in the April 2025 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, I am Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.